back to my YouTube channel. For today's video, gagawa ako ng ocean slime. My own version ng ocean slime. And bago tayo magsimula, ito na yung update dun sa glossy slime tutorial ko. Ayan na siya guys, ganyan siya magiging glossy and sobrang clicky nito. Ayan, medyo sticky na nga dahil umulan nun tapos di ko na siya nalaro. So, ayun, medyo naging sticky rin siya. Dahil ilang araw na rin naman yun. Okay. By the way guys, sinasabi ninyo, nagtitipid ako sa glue nung ginawa ko to. Hindi, kasi kapag ka ganun, tignan nyo, napuno itong container na to. Eh, yung isang container na to, ang laman na niya is parang yung malaki na ganun, na container. So, ayun. Kaya di ko siya tinitipid. Hindi naman ako nagtitipid. Magastos ako eh. Charot ah. Ito na siya. Sobrang sticky na niya. And for today's video, yun nga, ocean slime. Nakikita nyo sa title natin. Gagawa tayo ng ocean slime. Okay, so ito yung black slime ko. Papakita ko rin sa inyo. Sobrang naging glossy rin siya. And jiggly. And guys, nahack nga pala yung account ko. So, kung sasabihin ninyo na may nag-chat sa inyo or kung ano, nahack po siya. Hindi ko na siya ma-open. May bago akong account. Nasa community ko yung account ko. So, ayun. Tatabi ko na muna siya dito. Yan. Dito tayo gagawa. And kailangan nyo ng glue. Gel glue. Dahil gagawin nga natin to. Itong ocean slime. Okay. Lalagay ko siya lahat. Pero di ko na siya sisimutin. Di naman ako magtitipid at di ako marunong magtipid. Ayan. Next na ilalagay natin is sequence. Sequence favorite ko. Di na ako nakabili ng sequence kanina. Sayang. Ay guys, meron pa pala ako nakalimutan na kunin. Wait. So guys, ginawa ko to, pinagawa ko pala sa pinsan ko dahil di ako marunong nito. Etong parang charm na yan para sa ocean slime natin. So, ayun. Tapos, next naman na ilalagay ko is white glue. White glue. White glue. White. Konting glue lang. Konting white glue lang para pampaano lang. Yan. As in, sobrang konting-konti. Ganyan lang yung amount na ilalagay ninyo. Kasi ito, own version ko siya. Di ako gumagaya. And next, maglalagay ako ng etong scent na to. Binili po siya. Ayan. Own scent. Own scent. Scent. Ayan. Sobrang bango nito, guys. Kahit di nyo tinatanong, sinasabi ko. Oh my shucks. Babasagin kasi siya McCormick. Tapos, bango niya. Maglalagay na ako ng parang heart. Dahil may mermaid sa ocean. May mermaid. Naniniwala ako doon. Sorry guys, may ingay kasi may aso yung kapitbahay namin. At eto na siya. Yan, ayan na siya. Magdadagdag pa ako na scent. Parang kulang siya. So, huwag kayo mambash na maingay dito. Okay. Madulas siya. Nilalagay ko na lang dito yung natatapon. Para maamoy-ngamoy naman to. Dahil amoy Ariel siya. Ang bango niya. Amoy ano siya, lemon. Oo nga, lemon nga yung scent ko, diba? So, next is ito. Mimix ko na siya. Tapos, ayan. Ganyan na siya, guys. Ganyan yung color niya. So, ayan. May nakalimutan ulit ako. Ayan. So, ayan, guys. Nilagyan ko lang siya ng color. Nag-color blue. Para hindi lang naman yung ito. Yan ang tunay niyang kulay. Tunay na kulay. Naka-flash kasi.
Ayan. Activate na natin siya. Okay. Dahil, yun lang naman. Ganun lang naman ako gumawa ng own version ko ng ocean slime. May mga nag-request na to guys. So, baka sabihin ninyo, nagkakaya ako. Okay. Yan, mix ko na lang siya. Dahil nag-activate na siya. Guys, comment down below kung anong activator ang gusto ninyo. Pink or blue. Ang kung anong ginagamit ninyo. And nga pala, may iba na akong Facebook account. Di na yun yung ginagamit ko guys. Yung dati, yung maraming profile. Hindi na yun. Kasi nahack siya. Yun nga, nahack. And yun. Ate Chelsea, ako nanonood ka nito. Pa-add friend ako. Dahil may collab pa tayo, di ba? So, ayun. May collab po kami na paparating. Okay, so yan. Na-activate ko na lang siya. Ayan. Ang ganda din kasi na to. Bigli siya na na glossy ka nun. Lalagay ko na siya dito. Okay. No spoon. Gusto nyo guys, mag mystery wheel slime challenge ako ulit. So, ayun. Mystery wheel slime challenge. Mystery wheel challenge. Gagawin ko siya sa harapan ng computer ko. Ito na siya. Super sticky niya. Ito siya. Yan. Okay, so ito siya guys. Super sticky niya. Balikan ko kayo kapag okay na siya. So guys, ito na siya. Super ganda niya. Ocean slime. Tapos dahil ocean siya, may mga fish. Ayan, or mermaid. Lalagay mo siya dito. Matigas na siya. Super tigas na yan. Hindi ko na siya lalagay ko siya dyan. Ayan. Pipicturean ko muna. Kabaw! Ano yan? Fish? Oo, may fish. Ano fish? Fish be with you. So, ayan na siya. Nangangamoy slime. Siyempre may slime. Okay na. So, ayan. Napicturean ko na siya. Ito na siya. Super cute niya. May fish siya. So, ayun. Di kasi ako nakabili kanina ng mga charms na ganito. So, ayun. And, yun lang. Ito na siya. Ganyan na ang ating ocean slime. Ganyan lang siya kasimpleng gawin. Akin version to guys. Hindi ko lang alam kay Ate Chelsea kung paano yung kanya. Nakalimutan ko na kasi. Si adik ako sa niya, no bowl, no spoon slime challenge. Sabihin mo na-hack yung Facebook mo. Nahack nga pala guys. Ulit-ulit. Sabi ko na kanina Nasabi mo na? Oo. So, ililink ko na lang sa description yung Facebook ko kung ipa-follow nyo ako or hindi. Pero okay lang po kung hindi. Pero, syempre, libre lang mag-follow at libre lang din mag-subscribe sa akin channel. Walang bayad mag-subscribe sa akin. At wala din bayad mag-like. Ayan. So, i-like nyo na. Wala namang bayad. Okay. Ito na siya, guys. Ayan. Ito na siya. May mga sequence and may heart siya. Ayan. Ayan. Tapos, meron pa akong charm na DIY clay. DIY charm na fish. Ayan. Ayoko siya mixed. Dahil clay lang to. So, yun lang guys. Mag-like, comment, share, and subscribe na kayo. So,
Ayo, walang bayad. So, mag-like, comment, share, and subscribe na kayo. Mag-comment na rin kayo kung anong video ang gusto nyo ipagawa sa akin dahil gagawin ko na kung anong gusto nyo ipagawa sa akin. So, bye-bye guys!